nga yung mga paninda namin pinasok sa loob, oh. Ayan, ang lakas ng ulan, oh. Ang aming paninda pasok sa loob. Ayan, logi negosyo. Kasi hindi pa masyadong ayos yung tindahan namin. Kaya, inulan ang tinda, lugi. Nalugi. Inulan ang paninda. Ayan, oh. Ligpit-ligpit. Binakpan na, oh. Naabot din yung kanya, oh. Naulanan. Naligo na ako. Naligo ka na. Sa tinagal-tagal. Umulan din. Deme. Alat. Umulan, umulan. Inulan ang paninda.